Hi guys, good evening. Wala pa rin kaming ilaw. Andito ako sa labas. Andito ako sa labas ng bahay. Ayan, ano yata ngayon? Full moon. Kahit papano yung kapaligiran ay maliwanag, maaliwalas. Pero yung loob ng aming bahay ay napakadilim pa din kasi hanggang ngayon wala pa rin kaming ilaw. Ayan, ang ganda ng langit. Medyo ano na siya, maliwanag na, parang walang bakas ng dinanan kami ng ano bagyo. Yung bintana, nilagyan ko siya ng kandila, ayan. Para kahit paano naman eh, medyo lumiwanag. Yung aming kwarto, inisprehan ng aking anak ng itong target, multi-insecular, para kahit paano ma-minimize yung lamok. Ayan. Ganyan yung aming bahay, ganyan kadilim. Ganyan siya kadilim. Yung aming kwarto, ayan. Ayan, gulo, bukas yung cabinet. Ayan. Ganyan na yung aming kwarto. Di na ako doon naglagay ng, ano, ng curtain kasi, di ba noon mayroong ahas? Kaya di ko na siya nilagay ng curtain. Pero, okay naman, yung isang gabi malakas yung kidlat. Pero nakatulong yung ano doon sa labas yung typhoon guard. So, ayan. Ito pa din yung sitwasyon namin ngayon. Magpapasko na. Yung dinig ko, kung totoo yun, maiilawan daw kami mga before Christmas. Mga 23 or 24. So, ganun pa kami katagal mag-aantay. Anong tawag dito? Yung nakakainis kasi everyday nagpapacharge kami ng phone, nagpapacharge kami ng flashlight. Kasi mayroon namang bakery dito na andun sa malayo-layo. Hindi naman ganun kalayuan. Mga 10 minutes na lakad. Ang isang phone, isang gadget, 15 pesos 1 hour. Tingnan mo yun, yung mapagsamantala din. Pero, wala kaming choice, kaysa naman, wala kaming ilaw. Tingnan yung mga laman to, guys. Oh. Kawawa, yung mga orchids ko, nagsipagtuwaran. Hindi ko pa sila naaayos. Nakakaloka, nagbibideo ako, ng mga laman ko, gabi. Gabi, yan. Yung langit. Ayan na, pumasok na yung si buwan sa ulap. Dumilim na sa labas. Yan na. Kanina ang ganda sana kasi maliwanag, ngayon hindi na siya. Ayun, nakikita pa siya pero pumasok na siya doon sa ulap. Yung mag-is lang ako nagbo-vlog, hindi pala pwedeng iharap sa akin kasi pag ni-reverse ko mawawala yung ilaw kasi bali nakailaw siya. Eh. Kaya, hindi nyo makikita yung aking mukha. Hindi nyo naman talaga makikita kasi ako ay maitim. Yung baby girl ko, ayun, nag-half-bath siya kasi gusto niya pag bago matutulog. Pero medyo maginaw na sa amin, magulapit na bagay yung Pasko. Pero gusto niya mag-half-bath bago matutulog para mas presko. Ang nakakatuwa ng pangyayaring ito na wala kaming ilaw is yung dalawa kong anak, maaga na silang natutulog. Ano pa lang? 7:30 ng gabi. Yun, natutulog na sila. Samantalang nung may ilaw kami, kunwari natutulog sila. Pero inaabangan lang palang matulog ako kasi pag natulog na ako, ayun, maglalaro na sila ng gadget. Pero ngayon wala silang magagawa kasi ito nga, brown out at yun naman ang kinatuwa ko kasi kahit papano mapapahingahan yung mata ng aking mga anak. So, yun lang guys. Try ko kaya yung mukha ko. Ang sakit sa mata. So, yun lang guys. Salamat sa panonood nyo. Kahit walang ilaw, dapat positive pa din. Ang sakit sa mata ng ilaw. Salamat sa panonood.